Hello guys, ito po yung carving setup ko for centerpiece mamaya para lalagyan ng mga prutas at saka mga iba't ibang pagkain pa. At ito guys ay simpleng gawin lang po ito kasi kapag marunong ka ng fruit carving decoration na kahit anong klaseng prutas ay pwede mong ma-curve, sobrang madali mag-design kung anong klaseng gusto mong mga design. At yung nilalagay ko guys is yan ang ay singkamas lang yan siya, mga singkamas na ginawa kong flower. At kung gusto nyong matuto maging fruit carver at gusto nyong gayahin, bisitahin nyo lang yung YouTube channel ko at marami akong tutorial doon na pwede nyong gayahin kung paano gawin itong mga carving na to. Hello guys, sa paggawa na naman ng ng watermelon carving ay kailangan bago nyo simulan mag-carving, alam nyo na yung gagawin nyo, kung anong klaseng design ang gagawin nyo para hindi kayo mahirapan sa paggawa ng fruit carving sa watermelon. At sobrang dali lang yan guys, kapag nakikita nyo yung ginagawa ko ay sobrang madali lang tingnan at saka kayang-kaya nyo yan sundan. Ang paggawa ng rose na yan sa watermelon ay sobrang madali lang. Tatanggalin mo yung sa gilid niya, tapos cutting na naman ng sa labas niya. In and out lang yung pag-cutting. At kagandahan lang sa watermelon kasi kapag matapos siya na paggawa ng carving ay sobrang ganda siya tingnan, parang tunay na bulaklak kapag sa malayo or sa malapitan man. At yung knife na ginagamit ko guys, pwede nyo mabili yan sa mga hotel. Nakaset na yan. At saka kung wala kayong mabilihan, pwede rin na maghanap kayo ng knife na matalim, tapos ipagawa nyo na lang. Kasi maganda mag-carving kapag manipis yung knife na ginagamit. At saka sa pag-design ng pakwan, mas maganda mag-design sa pakwan kasi sobrang lambot lang siya at saka madami kayong style na magagawa. Kahit anong klaseng bulaklak na ma-curve nyo ay pwedeng-pwede sa watermelon. At saka ang kagandahan lang sa watermelon, kasi may kulay na siya. Ikaw na lang bahala
decorate kung anong mga style na gusto mo, anong gusto mong i-drawing na iukit dyan sa watermelon. So guys, ito na yung kalabasan niya, 'di ba? Sobrang ganda. Kung titingnan niyo sa malayo ay parang bulaklak talaga, parang cactus talaga tingnan. So ito na yung complete setup niya guys. At kailangan kapag mag-setup kayo, alam niyo kung saan niyo ilalagay yung mga ginawa niyong carving para kakit-akit na naman siya tingnan. At saka yung mga bulaklak na ginawang pot carving ay kailangan bago kayo mag-setup nito, tingnan nyo rin kung saan bagay siya ilagay at saan po siya pwedeng ilagay na para kung titingnan at saka mag-take ng picture ay maganda din ng kalabasan.